Hi guys! Nandito ako ngayon sa labas sa aking kusina. Hindi, aalis na sana ako eh. Umulan ng malakas. Yun na. Kaya magluluto na lang po ako ng cookies na madali lang po ito. Simple steps. Kaya ito po yung mga ingredients po natin. Yung walnuts, kurumi po dito. Yung confectioner sugar po. Yan. Tapos, syempre, yung all-purpose flour po natin. Syempre, yung butter. At sugar. Sugar. At yung shoutout po natin, wait po hanggang po sa end of this video. Kaya, dali na. Luto na lang tayo. Wala tayong mapuntahan eh. Start na po tayo. Prepare the 2 cups of all-purpose flour. I-add na po yung 1 cup of butter. I-add na rin po yung 8 tablespoon or 1/2 cup of brown sugar or white sugar, okay lang din po. At kung gusto nyo pong medyo mas matamis pa dun sa mixture, add 2 tablespoon of sugar. Prepare po natin yung walnuts, or kung wala pong walnuts, pwede din po rin peanuts. We need to crush the walnuts, so kailangan natin siyang ilagay sa ziplock, or kung may ibang paraan po kayo, pwede din po. Kung may food processor po kayo, ito po yung pinakamainam at pinakamadaling gamitin para i-crush natin yung walnuts or yung peanuts. Then, paghalo-haluin lang po lahat ng ingredients. You can add vanilla oil or essence, 1 teaspoon. I prefer to use my hands para po ma-mix po ng maigi. Lagay po muna sa ating refrigerator to sit for 20 minutes para ma-absorb po ng flour ang butter at ang sugar po natin. Line the wax paper on our oven tray. Preheat na po natin ang oven ng 180 degrees Celsius for 15 minutes. So, the 20 minutes is done. Kailangan na po natin i-form into a little ball ang ating mixture. Paggawa nito, pwede nyo pong isalin mga kids kung gusto po nila kasi it's fun to make. And ready na yung oven natin. I-bake na po natin ito for 15 minutes. After 15 minutes, ayan, tcharam! Palalamigin po muna natin ito bago i-coat po sa confectioner sugar or powder sugar. Ayan, meron na po tayong snowball cookies. I also suggest this for giving a small gift o kaya a little business na pwede nyo pong gawin online.
Guys, yung mixture natin, hindi siya masyadong matamis kasi i-coat pa siya nung sugar powder. So, kailangan medyo light lang yung tamis niya dun sa mixture natin para babalanse dun sa tamis ng powder sugar or confectioner sugar. Ayan na po. So, mag-shoutout na po tayo dahil tapos na po tayo sa ating cookies. At nandito na po tayo sa shoutout. At syempre, nakalista po natin yung hindi ko po mababanggit sa video ito, sa susunod po na video. At grabe, natutuwa talaga ako na ang dami kong naging kaibigan. Diba? Nakakita sa kusina lang ako, nagkaroon ako ng friend. Hindi ko ma-imagine. Ito na. Jennifer Muramatsu, Bunso, maraming salamat sa mga vlog mo, natutuwa talaga ako. Okay? Scorpion TV, ayan na, na-shoutout ko na po kayo. Scorpion TV. Kay DIY with a Beth. Try nyo pong i-search yung DIY with a Beth. Ang gagaling po ng mga gawa niya. From garbage to something na basta may mga invento siya na ang ganda. Simply Majo, ito galing ng boses. Buhay Masipag, ito talagang masipag. Robbie sa Vlog, Vladimir, and Brianna Vlog, and to Esang Kusinera. Salamat na salamat po. So, hanggang sa susunod po na video, at salamat po sa panonood po ninyo. Ano ba yun? Salamat po sa panonood at suporta, at sana po wag po kayo magsawa dahil marami pa po akong ihahain sa inyo ng mga recipes. Sana ngayon, eto din, sabay niyo po yung kids niyo sa paggawa nito kasi mag-e-enjoy sila. So, dito na po nagtatapos ng ating video. That always remember that every day there's a reason to smile. Bye-bye po!